Believe ako sa mga taong ang gagaling gumamit ng pencil. Ako hindi. So today's video is a sit down video, guys. So today magme-makeup tayo using isang product lang ang gagamitin natin. So yan yung may bagong pimples. Yan yung itsura ng makeup natin, ng face natin, guys. Wala pa tayong nilalagay na kung ano-ano. Moisturizer lang ang nilagay ko sa face ko. Ang gagamitin nating product, guys, it's RIMMEL London. It's a drugstore makeup. Itong RIMMEL ang gagamitin natin. So, umpisahan na natin, guys. Ayan natin yung face natin. And then, gagamitin natin tong ang dumi, RIMMEL primer. Maglagay lang tayo ng primer, guys. Malulubat na yung camera ko. Paborito ko to, guys, na ayan yung primer. Magma-makeup tayo by using one brand. Yan. Parang ang lagkit na. Kung ganito talaga siya. Wala siyang amoy, guys. Walang amoy. Alam mo, paborito ko yung nila, foundation nila. Kasi maganda yung foundation nila. So, ayan, na tayo, guys. Naka-primer na tayo. Let's move on to foundation. So, ang gagamitin nating foundation, guys, itong ganito. It's RIMMEL foundation to. Ang gusto ko dito kasi, tawag dito? May siya, may pump. Ayan, yung pump niya. May pump siya, guys. Ayan. Yan yung pump niya. So, ilalagay ko lang yan sa buong, ko, sa face. Ang ginagawa ko, kabila muna kasi mabilis siyang mag-dry, eh. Yan. Tapos, blend natin siya. Ang ganda kaya ng foundation na to, guys. Hindi malagkit sa Hindi malagkit sa muka. Ang bango pa. Hindi siya masyadong matapang yung amoy. Mukhang maputi ata sa akin, eh. Sa una lang yan. Pag na-blend na yan, hindi na. Yan na siya, guys. Ang aga kong nagising ngayon, oy. Kasi nga, namalengke ako. Bumili ako ng ng karne na ilalagay ko sa pansit kasi wala nga akong karne wala akong chicken sa refrigerator ba. So, nagising ako ng mga 6:30, bumangon ako ng mga 6:45 para nga bumaba at saka magkape at saka mamalengke para sa pansit ko. Ayun na, guys, yung kabila. Ayan yung kabila. And then, sa kabila naman tayo. Kabila uli. Hindi pa ako, guys, naligo kasi pag nagganito akong sit down video nagme-makeup. Hindi ako naliligo kasi para mamaya paliliguan ko na lang siya. Matanggal masyado yung makeup. Ibe-blend ko lang siya, guys. Ganyan. Ganyan. Ang puti. Gustong gusto ko talaga yung foundation na to. Liquid foundation na to. Yan. Sometimes pag nagbi-video ako, nagpi-film ako, may makeup ako, ito lang ginagamit kong foundation. Yan. Para na tayong multo. And, ayan na. Okay na yan, guys. Ayan na yung, hindi masyadong na-cover siya. Pero, pag nagpa-foundation talaga nabubuhay yung mukha, guys. Kasi, ayan, nabuhay yung mukha mo. Antok na talaga ako. Kasi, ang aga kong nagising. Tapos, lalagyan ko lang yung neck ko, tapos, medyo papantay natin, guys, ha.
Ang puti ng mukha ko. Pero ayan na guys, nalagyan ko na yung neck ko. Pinantay ko lang siya sa face ko. Anong gagawin natin next? Naset ko na yung foundation, okay. Ang puti ng mukha ko. Pero parang nabuhay yung mukha kahit foundation lang. Naku, hindi ako nito marunong. Yung pencil na eyebrows, naku, good luck. Tingnan natin kung paano ko siya gagamitin kasi hindi talaga ako nito marunong guys eh. So, we'll see. So guys, may brush siya, spoolie. Tsaka ito yung itsura niya, oh. Never talaga akong gumamit ng pencil. Hindi ako marunong nito guhit ng kilay ko, kaya good luck. So, ano natin? Ano ba yan? Ay, alam ko na ang gagawin ko. Hindi talaga ako marunong nito, guys. Masyadong yung brush niya matapang. Tingnan natin kung kaya ko bang Ako, hindi talaga ako marunong. Ayun, Anong kulay ba to? Naku, good luck sa kilay natin. Naku, hindi talaga ako marunong. Tingnan mo. Alam ko na ang gagamitin ko. Ito, may brush ako dito. Ano ko na lang ganyan, oh. Ganyan ko na lang siya, guys, oh. Kukunin ko yung kulay niya sa brush. Kasi sanay ako sa brush na i-apply sa kilay ko eh. Yan. Nagkakulay naman siya. Ay, hindi match ng ng kulay ng buhok ko. Masyadong blonde. So, kulayan natin. Lagyan natin. Ayan, ginagawa ko guys. Kasi nga hindi ako marunong nito. Ayun, nagkakakulay naman yung Yung Naku, hindi talaga ako marunong. Itong pencil. Guhitan ko na lang kaya ganyan. Naku, ganyan. Naku, ano ba yan? Ganyan. Hindi talaga ako marunong. Sorry guys, hindi talaga ako nagamit ng pencil. Tsaka hindi match ng kaloga. Hindi match ng hair color ko. Masyado siyang blonde. Masyado siyang brown. Ayan guys, para tuloy na tato. Tingnan natin kung natin. I-comb natin ng konti. Hindi ako sanay ng ganitong kilay. So, ayusin ko lang guys, ha. Nahulog yung beauty blender ko. Believe ako sa mga marunong gumamit ng pencil. Ang gagaling nila magkilay, no? Ako hindi talaga marunong, guys. Ako hindi nagmatch. Hindi ko type yung kulay. So, gagawin ko lang, guys, yung sa kabila, ha? Hindi siya match ng tingnan natin kung anong magiging resulta niya. Naku, ang kilay ko. So, dahil nga isang brand lang yung gagamitin natin na product. Ayan na yung kilay ko, guys. Hindi talaga ako marunong ng pencil. Never talaga akong gumamit ng ganito. Ang ginagamit ko yung liquid na may spoolie. Ay, may brush. So, okay na yan. Yung kilay na yan. Okay na yung kilay na yun. Brown siya eh. Hindi match ng hair color ko. Masyado siyang blonde. So, ayaw ko nang ayusin yan kasi baka hindi na nga pantay pa. So, next, ang gagamitin natin guys. Dahil sa wala tayong eyeshadow, gagamitin ko na lang tong blush na panglagay sa eyelid. Gamitin na lang natin ng panglagay sa eyelid guys. Gagamit tayo ng brush. Naglagay tayo sa natin dito. Tingnan natin kung itsura niya. Ay, maganda siyang pangkulay sa sa mata.
Parang hindi naman nagkukulay, oh. Ay, ang kilay ko day, oh. And then, hindi naman masyadong nagkulay. Sa kabila naman, lalagyan natin sa kabila, guys. Hindi ko alam kung na-record yun, ah. So, naglagay na ako ng liquid eyeliner. Ang kilay ko doon. Hindi ko type yung kilay ko. Naglagay na ako ng liquid eyeliner, guys. Gamit ang RIMMEL Scandaleyes Precision Micro Eyeliner. Ayan. And then, sa kabila naman tayo, guys. Ganyan. Ganyan mo nang ginagawa ko. And then, i-connect ko siya sa taas. Ganyan, guys. Ganyan. Ayan, hindi siya masyadong pantay. Ayan guys, nakalagay na tayo ng liquid eyeliner. Next naman tayo guys, mag-mascara tayo. Ay grabe, hindi pantay talaga yung yung kilay masyadong dark sa hair color ko, pero okay lang yan. So next, mag-mascara tayo guys. So guys, tapos na tayo sa liquid eyeliner. Ang gagamitin natin, nakalimutan ko palang gumamit ng powder na RIMMEL too, pero okay lang yan. Alam mo, ang ganda-ganda talaga ng foundation na to. Kasi kahit hindi ka na mag-set ng powder, okay na siya. Maganda yung finish niya. So, antayin ko lang matuyo guys yung liquid eyeliner ko, and ito daw blush daw to eh. Ito ulit yung gagamitin natin, yung nilagay ko sa eyelid. Mag-blush tayo guys. Parang nagpipichi-pichi kasi yung kulay niya parang pichi-pichi. Tingnan natin kung siya. Buhok ko. Tingnan natin kung siya. Magkulay ba? Ayan. Sa kabila naman, ganyan lang, parang lang. Nasubsob lang sa Yan. Yan guys. Oh. Minsan nilalagyan ko din dito ng konting-konti lang. Ganyan. Yan. Minsan pinapanghuli ko talaga yung mascara kasi inaantay ko munang matuyo yung eyeliner. Saka ko i-curl yung yung lashes ko, and then maglalagay ako ng mascara. So, tapos na tayo sa blush. Anong gagawin natin? Lipstick or mascara, guys? We'll see. So, next, guys, mascara tayo. Mascara. Okay na yan. And, hindi ko pa siya nabuksan. Try natin tong RIMMEL mascara. Waterproof daw siya. Black Mirror. So, buksan natin ang mascara. Kung maganda ba siya. So, mascara naman tayo, guys. Mascara. Ayan na yung itsura, guys, na using one product only. One product only. Oh, ayan na guys. Hindi pa ako Uy, maganda siya. Uy, umaba daw yung pilik mata ko. Ayan. Sa kabila naman guys.
Ay, nagre-recording pa. Kala ko hindi nagre-record. Sa kabila naman tayo. Ayan. Tapos na tayo sa mascara, guys. Ang sunod, last, yung lipstick. May tatlo akong shade dito na lipstick. Tingnan natin kung anong babagay na color ng lipstick. So, medyo ano pa tawag dito? Medyo basa pa yung ano ko, yung mascara ko. Antayin natin. Ano ba yun? Hindi talaga medyo okay yung kilay dito sa kabila hindi. Okay lang yan. Hindi pantay yung kilay. So, may tatlong shade ako dito, guys, ng lipstick. Rimmel din siya. Kaya nga, isang brand yung gagamitin natin eh. So, I have this light, like parang nude color. And then, super red. And then, ito yung parang maroon ba? So, tingin nyo, guys, anong bagay? Try natin tong parang maroon. Okay? Maglagay tayo sa lips natin. Ganyan yung itsura niya, guys, oh. Ganyan. Alam mo, ganda-ganda ng lipstick na to. Hindi nagda-dry yung lips mo. Yan. Da. Ganyan siya, guys, oh. Parang hindi bagay, no? Tingnan natin. Ah. I-retouch natin ng konti yung kilay natin, guys. Subukan natin pagpantayin siya. Hindi talaga ako marunong ng pencil, guys. Sorry. Believe ako sa mga taong ang gagaling gumamit ng pencil. Ako hindi. Naku, pag ito yung ginamit ko, good luck sa kilay ko. So, ayan, medyo nagpantay na rin siya, no? Dito, hindi ko mapantay dito. Anong kulay kaya to? Hindi, Okay na yan. Oh, Sana ba yung takip? So, okay na yan. Tapos na tayo, guys. Ko lang. Ispuli natin yung dito sa, sa dulo. Para mukhang, hindi halatang, bawasan natin ng konti dito. Sa dulo lang. Yan. Ayun na. So, tapos na tayo. Voila. So, ito na po yung final look ng using one makeup brand na Rimmel London. Mahanap nyo to kung madali lang siyang hanapin sa store. So, ayan na, guys, yung look. Hindi ata bagay yung red lipstick eh. Alam mo, ang ganda-ganda talaga ng foundation na to. Hindi malagkit sa muka. Ang ganda ng niya. Medyo maputi nga lang sa akin pero carry lang.
hindi malagkit sa mukha, at saka ano, yung feeling ng face mo, ano lang, very lightweight lang yung feeling ng yung mukha mo ba, yung face mo. So ayun guys, yung itsura ng, ay, ang kilay ko, hindi ayaw ko ng kilay ko. So ayun yung itsura guys ng nabuhay yung mata ko, yung nabuhay, I mean, nabuhay yung mukha ko kanina, yung wala pa akong, ang tawag dito, nilalagay sa mukha, parang haggard na haggard ako, na talagang pagod na talaga ako, antok na talaga ako guys, kasi ang aga kong nagising kanina. Ayan, nabuhay, parang naging blooming yung mukha natin ngayon guys. So ayan na yung look ng ginamit natin ng isang brand na product lang. So ano ko lang guys, ulitin natin, ito pala yung ginamit kong blush, Rimmel Maxi Blush. Yan, ito din yung mascara from Rimmel. Rimmel din siyang mascara guys. It's a waterproof mascara. And then ito, ang tagal nito sa akin, matagal talaga siya maubos. Ang dumi nga, nakakaya. Ayan guys, oh, Rimmel Stay Matte Rimmel what do you call this? I forgot. Primer. And then, ito yung lipstick na ginamit ko, guys. Yan, Rimmel din siya. And, may tatlo akong shade, pero yung ginamit ko yung parang maroon. And then, ito yung foundation na ginamit natin, guys. Yan. Ang ganda-ganda ng foundation na to, promise. Ang lambot-lambot sa mukha. Hindi siya sticky, hindi siya heavy sa mukha. Kaya, the best tong foundation na to. And, kaloka tong, eyebrow pencil. Hindi talaga ako marunong gumamit nito, guys. Pero, hanga ako sa mga gumagamit ng pencil. Kasi, ang gagaling nilang gumamit. Ako, hindi talaga ako marunong nito. Hindi lang siguro ako nasanay gumamit nito. But, it works. And then, itong liquid eyeliner guys. Liquid eyeliner pencil na Rimmel din siya. Yan. Tsaka, yun lang guys. At tsaka, ang sarap ng hangin, ang lamig. So, ayan na guys yung itsura ng mukha ko. Oh. Ayan, yung kilay talaga. Hindi ako maka-get over sa kilay. But, yan yung natin, yung makeup look using one brand only guys. So, i-end ko na tong video na to guys. Thank you so much for watching, and I will see you on my next vlog. Bye everyone! Bye-bye!